Hello, what's up mga Teng? Welcome back to my channel. Pasensya na, medyo natagalan tayo na mag-upload uli sa YouTube natin. Pero ngayon muling nagbabalik at sigurado sunod-sunod na po yung ating pagbablog na naman uli. Ano po ba yung ating gagawin ngayon? Mag-unbox po tayo ng aking bagong gagamitin na pang vlog. Ang ating C12 Realme. Ayan. Tingnan sa likod. Siyempre tingnan na agad natin yung specs niya. Yung nabili po nating Realme ay 3GB tsaka 32GB. Ayan, buksan na po natin. Yan ang nagdala dyan, 6,000 millihertz, milliampere, millihertz, literal hertz. Yan. Hey, welcome to Realme family, Realme. Syempre, ano ba yan dito? Makikita natin dito ay yung quick guide, then yung important information guide. Dapat basahin nyo daw ito lahat para, ayan, kahit yung Chinese na yan, about sa nilalaman ng ating Realme C12. Malupit to. Spicy meat. Yeah, boy. Oh my God! Wow! Receiver, front camera, volume key, power key. Ayan. Siyempre, buksan na natin yung, at andito din yung pin, yung pantanggal ng ating SIM. No. Okay, ito po yung ating pinaka-cellphone. Meron po siyang lagay ng micro SD card, SIM 1, tsaka SIM 2. This device only supports standard nano SIM card. Buksan na po natin. Siyempre, yung mga C-series po, wala po siyang kasamang jelly case. Wala din pong earphone. Tipid-tip sa... Okay, yan na. Next. Ay, may Google ba yung nakalagay dyan? Dyan, may Google, may Gmail ba? Tagal! Ayan, syempre ilalagay po natin yung ating Google. Verify your phone. Screenshot niya natin. Okay. Okay. Yo, what's up? Sobrang dami pang inayos kasi. Inano pa natin sa Google. Inayos pa natin Google. Ngayon, ito po, okay na. Yung dati ko kasing cellphone na isang ginagamit is Huawei Y6P. Medyo nahirapan kasi ko dahil wala nga itong Google. Bad trip tayo dun, walang Google eh. Ngayon, ito, tingnan natin agad yung camera, syempre. May kabagalan yata to. Yo. Buhay na buhay yung kulay, nice. Tingnan natin settings. Siyempre, tingnan agad natin sa settings kung meron ba itong stabilization. Kaya lang. Siyempre, so, ilagay mo natin sa video. Settings. .1080p resolution. Yun ay pinakasagad. Walang stabilization. Hindi katulad ng ano ko. Asus ko dati. At itong yung S3, S8 ko meron eh. Pero ang ganda lang kulay, buhay na buhay. Woo! Video testing. Medyo maalat. Sa picture naman, ang gula natin ng manapet. Yow! Tignan natin picture. You say doubt, fill it in the song. If I'm running out, Dinaw na din sa video. Medyo ala talaga siyang stabilization. Yun lang. Pero napakamura naman na po kasi ng cellphone na to. Ayan. Hanggang dito na lamang mga tayo. Hintayin nyo pa yung upload ko gamit itong cellphone na to. Kasi po nag-upload lang ako ng
Sa mga vlogs ko, gamit yung cellphone ko lang. Hindi ako nakakapag-laptop kasi low spec yung ating laptop eh. Malay natin sa susunod, okay? Maraming salamat mga tayong. Hanggang dito na lamang. Makita-kita tayo muli sa susunod kong vlog, motovlog. Let's go! Bye-bye! Oh